National Director ng Miss Universe Philippines Organization na si Shamsi Supsup. Umami na sa kuro-kuro at haka-hakang si Michelle Dina, ang bagong National Director ng Miss Universe Organization. CEO ng Miss Universe na si Anja Krajutatip, natatakot na kay MMD dahil nga sa kanyang bagong posisyon. Tunog nga sa mga social media platform, particular sa Twitter and Instagram, na si MMD na ang bagong National Director ng Miss Universe Philippines Organization. Dahil nga ito sa kumakalat na video na ipinost ng isang fan kasama ang founder ng O-Skin Med Spa and Clinical Skincare na si Olivia Kido. Isa nga lamang itong sikreto na pinakatatago ni Michelle D. Kung mangyayari man nga ito na siya na ang bagong National Director ng Miss Universe Philippines Organization, ay talaga nga namang isang malaking sampal ito para sa organization ng Miss Universe at CEO na si Anja Krajutatip. Dahil nga kumbaga, ito ay ganti ng isang api na ang candidate na huminto sa top 10 placement ay talaga nga namang magiging National Director. Patuloy pa rin nga itong kinukumpirma ng mga netizens kung talagang si Michelle Dina ang bagong hihiranging National Director ng Miss Universe Organization ng Pilipinas. Ayon naman kay Shamsi Supsup ay hindi malayong maging National Director si MMD dahil nga nakitaan ng potensyal si MMD at dedikasyon sa kanyang craft. Hindi nga lamang ito passion, kundi isang responsibilidad bilang isang queen. Kindness and respect over everything, ika nga ni MMD. Kaya naman kung siya man ang magiging National Director, ay talaga nga namang makamasa at mapapanatili pa ang integridad ng kanilang organization. At maaaring hindi tularan ang sistema ng Miss Universe CEO na si Anja Krajutatip. Samantala, inaasahan nga ang pag-uwi ni Michelle D dito sa Pilipinas bukas ng Sabado, 6:30 PM. Ngayon nga ay nasa LA pa rin ito at makikitang dumaan pa nga ito sa pinakasikat na Filipino restaurant na Jollibee. Isa nga ito sa mga kinikrave ni MMD sa mga ilang araw na nakalipas. At nag-celebrate din ng Thanksgiving sa LA. Kaya naman, anong masasabi mo sa issue na ito?